Yung tita mong ano? Sino? Hindi wala? Ay, kanina. Hindi na po natin. Ayan. Sa-set up ko lang. Ano ganun din kasi yung negosyo? Headset. Ay, ano, walang, opo, card walang po siya. headset. Card and case ang laman. Inside the box. Baka po yung warranty po natin. Kaya pala nandiyan si ate. Set up ko lang po. Ay, pang kasi bago. Dalawa po ba yun? Anak ko? Pinsa niya is. Sino magre-resibo po? Resibo na lang. Loy, pa-receive ako, Loy. Ito yung bank slip, Loy. Ano nakaanit ko yun? Tapos Gmail. Ako rin, pinamit ko kanina. Ang gayo sa buko. Ay, Sige po. okay lang. Wait, Dad. Makeup sa iyo ng ando naman. Pwede ko, pati ito. Opo, sige po.